What's up na naman po sa inyo Kabalayan Gang dyan around the world. Ito na naman po ang vlog na hindi ko alam talaga. May nag-text sa akin ng LBC, i-claim ko raw yung package na sinasabi niya. Hindi ko naman alam kung anong package yun. Wala naman ako in-order through online. Ewan ko lang kung blessings lang siguro yun talaga. Ngayon pupuntahan natin. Tapos medyo magpapagupit lang muna kasi tayo. Kasi alam nyo na yung buhok nyo, medyo ano na yan eh, medyo kadiri na eh, kadiri na tignan. Kaya papagupit muna tayo ha. Oh, tignan nyo naman oh, Coco Itnol. Singalalo mo itlog mga kabaloyan ni gilig laba, malimlim gas, ang basa-basa ng laki. Okay sir na idol, umpisan tila. Sir, diesel 20. Slide on the pimp gang with my pinky ring. Lot of gang, lot of bitches in the icy chain. While you claim that you rich, that's a false claim. I'll be straight to the whip, no baggage claim. So ayun mga kabalayan no, nandito na po tayo sa Robinsons Calasiao at wala akong kasama. Para lang tayong tanga dito. Maraming tao, di ko alam kung anong ganap dito. Ang agenda natin kasi mga kabalayan, hanapin natin yung LBC. Na kung saan, di ko naman alam kung saan yun. Kasi nga di ako taga dito. 12 seconds later. Sa LBC sir. Second po. LBC? Oh, okay, thank you. 3:28. Hanapin natin yung LBC. Saan ba LBC dito? Ba't ba ang daming tao dito tol? 3 weeks later. Boss, alam niyo kung saan yung LBC boss? Ha? LBC. Sa taas ko Ay, sa taas. Sige, salamat ha. Oy, salamat. What's up sa inyo ha. Salamat. Nakaka-confident mag-vlog pag mga ganitong mga madaming tao. Yung iba kasi nahihiya. Dapat wala akong pakialam sa kanila. Tuloy mo lang kung yung ginagawa mo. Siyempre vlog yan eh. Siyempre pag titinginan ka. Diba? Teka lang, pagod na ako agad. Tangina. 2,000 years later. Oras natin, mag-alas 5 na po ng hapon. Di pa natin nahanap ang LBC. Yun na parang tinataguan ako ng LBC ah. Halit lang naman Robinsons Calasiao. Ba't na LBC po? Tiyeta ka. Pinapahirapan mo ako eh. Galing na ako dito kanina. Magbabaliktad kaya ako ng damit bro. Ha? Sige, try natin baliktarin yung damit natin. Eventually. Hanap tayo ng CR para magbaliktad ng damit. Para mahanap natin yung LBC na yan. Pati CR di ko mahanap eh. Few moments later. Ayun kabalayan, nagbaliktad na po tayo ng damit. Posible pa putang ina na talaga pag di ko pa nahanap yung LBC na yan. Ma'am, magre-receive po. Di ko rin alam ma'am. Boom! Dala ko na po ang LBC. Hindi ko alam to kung anong karga niya to. At next tayo ng hari ng padala. Kaya syempre hari yan eh. Kailangan puntahan yan. Hindi ko alam kung ano tong karga nito. Ay, what's up, what's up? Hello, hello. Kawin naman kayo para makita kayo sa vlog. Yan. Few inches later. So syempre hari ng padala. Kailangan puntahan natin. Hari yan eh. Baka magtampo yan. Batuhin ako ng LBC. Palabas na tayo guys. Papunta na tayo sa sakyan kasi nga 3 oras tayo naglakad. A few inches later. Nandito na po tayo sa labas at bubuksan natin itong padala. Itong padala. Talagang binaliktad ko pa yung t-shirt ko sa'yo para mahanap kitang LBC ka ha. Ano kaya to? Baka tayo ito tol. Sana camera, yung Canon. Ano to? Hindi ko alam to guys oh. Ano ba to? Dr. Pen? Dr. Pen? Ano to? Auto micro needle system. Dr. Pen. Derma. Ano to? Dermedics. Tangina, beauty products to tol ah. Masyado na ba akong pangit sa paningin nyo? Pinapadala nyo ako ng beauty products. Dr. Pen.
Binalik-baliktad ko pa tong t-shirt ko. Baka walang kwenta. Walang kwenta. Pagupit pa ako. Nagpagwapo pa. Pampaputi sana to, okay lang. Pero hindi ko alam gamitin to. Baka ikamatay ko pa to, tol. Matakas kang hayop ka, ha. Dr. Pen. Hindi naman ako doktor, ah. Yo, kala mo chocolate, oh. Oh. Mesoic Dermatitis. Comment na lang po kung ano to, wala akong idea dito. At sa nagpadala sa akin kay Trish Lutivio, salamat sa'yo from Pasay City, salamat sa'yo. Di mo ako in-inform. Siguro pampaputi siguro to. 12 seconds later. Grabe naman kayo mga tol. Gano'n na ba ako kapangit? Sa mga di nagtatanong, dati po akong model dati na nakuha nga ako sa ASAP eh. Ayun si Boy Abunda yung dumaan. Kasi sa ABS, nandito lang kasi kami lahat. Papakita ko lang yung katawan ko na pinakamalupit mag-model sa buong Pangasinan. Mr. Pangasinan 2001, 2002, 2000 yamin, Negs Alegria. We go hide away in daylight. We go undercover, wait out the sun. Got a secret side in plain sight. Where the streets are empty, that's where we run. Everyday people do everyday things, but I can't be one of them. I know you hear me now. We are a different kind. We can do anything. We could be heroes. We could be heroes. My name is Negs Alegria from Calasiao, Pangasinan, representing the Dulapan City. Nag-iwan ng isang katagang, ako ang gago sa buong Pangasinan. Sa mga hindi po nagtatanong mga kabaloyan, alwala ba ya panlalastog kabaloyan? Medyo humble ya pangibabagay. Mr. Pangasinan ya 2001, 2002, 2003, 2004 hanggang 2019 hanggang ang inermulabay. Say agenda tayo natang kabaloyan, yan gapo ni kaiba jay. Say agenda tayo, abuton tayo kabaloyan wife. Tapi wala kaiba jay alo ay singa tanga wa. Abuton tayo kabaloyan wife, wala tayo madsika to. Ninyala ingalay ni. Hi! Kabalian. Nandito na po kami, kasama ko na siya. At ayan, alam mo ba yung kinuha ko sa LBC, tol? Sanghari. Kay Papa. Kay Papa, hindi nakapangalan sa akin yan, tol. Nito, Domingo. Pang ano nga daw, pang paputi yan, pang paputi ng kasi nga pangalan ko Negs at syempre yung iba nga nang iinsulto, pinapadala na ako ng pampaputi, di ba? A few moments later. Okay guys, dyan na naman po nagtatapos ang lahat. Maraming salamat na naman po sa panonood at hanggang sa muli. Kabalian Gang out! Maxil! Peace! Basta kapit lang kayo sa likod ko, tol. Kapit ka, tol. Kapit ka lang, tol. Hindi naman.